Welcome back mga katsaga. Ngayon po ay maglalagay ako ng binhi ng ating mushroom sa ating mga protein bags. Samahan niyo pa ako. Kailangan lang po nating i-sterilize ng alcohol ang ating mga tools na gagamitin sa pagtatanim. Kung po kayo nakasubscribe sa atin pong channel, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para updated po kayo sa ating mga susunod na videos. Thank you.